Kumusta yung mga cancer? Ako nga pala si Paolo at nakakatawa ng lamig. Naisip ko para magising ang diyo ako sa biglang lamig galing sa init. Di ba alam ko sanay kayo yung itlog nyo nakadikit sa puting monoblock na maupuan. Sabi ko sa mga admin, dahil bigyan nyo ako ng mga bagay na ikaiinis ko para magising ako, mag-init muli ang aking katawan ngayong biglang lumamig. Kaya simulan na natin. Sana mainis din kayo tulad ko. From Kevin Charles. Talaga gamer ka lang yung mga betlog. Lahat ng mga gamer girls dyan na nakipapakita ng dede sa mobile stream nila ng Mobile Legends. Sa stream from Axie. Hey, wag mo ipilit, madam! Wala ka pang face mask! Wala kang face mask ka? Bakit ba? Andyan lang siya. Andyan lang siya. Siyaabot lang to. Kaya nga. Wala akong pakialam sa'yo. Oo. Pag narinig na natin yun, wala akong pakialam sa'yo. Dun sa dati yung sa LGBTQ++- naalala niyo yun? Iaabot nga lang to. Gamit mo to eh. Ay nako, mare, ang kulit! Gusto ko yung siya pa yung galit eh. Lagi na lang yung sino yung mali, siya yung galit. Wala akong pakialam kung Wala akong pakialam sino sino ka ba. ka ba. Ewan ko, di ba halata kasi uniforme ko kung ano aking silbi sa lipunan. Ikaw ano, mang ines at magsayang ng oras namin. Sige, nanggigil ka! Isa ko gaganyan ninyo ako. Ano daw? Tigil ako eh. Sige, nanggigil ka! Isa ko gaganyan ninyo ako. Buntis ako? Wala nga nasusunog na yung mukha ko. Oo nga! Ay, naku, pasensya na po talaga. Pasensya na nasusunog ka sa Pilipinas. Naku, ito yung mga panahon, hindi lang mainit ang panahon, mainit din ang ulo ng mga tao. Ano? Alam mong heart lockdown to! Heart lockdown! Ah? 1.6, di ba? Galing ako doon. Oo! Huwag ginaganyan. Ikaw wala ka pang face mask, ha? You're violating the ECQ! Community quarantine, ha? Ako ginaganyan din. Huwag mo ako ginaganyan. Tali natin to! Tignan nga natin! Bakit siya ako Sige, dadalhin? sige. Tignan natin kung mapipesa. Ang tatapang ng mga tao. Well, naiintindihan ko siguro. Baka yung hormone sa kanyang pagkabuntis nakaka-apekto sa kanyang pag-iisip. Di ba? Napakasimple, hindi ka pwedeng dumaan doon. Bawal nga, ma'am! Lockdown, hard lockdown to! Alam to, hindi ako aalis, di ba? O sige, so yung reasoning niya, dadalhin lang niya yung bag. So paano gagalaw yung bag kung hindi ikaw mismo yung gagalaw? Ano yung lulutang yung bag? Papunta na sa bibigyan mo. Marites! Wala akong pakialam. Wala kang face mask? Sige! Let's see! Sige, Eneng! Matigas ulo ni Eneng! Ayoko. O, patintero. Naglaro na lang ng patintero. Diba? Gusto lang makipaglaro ni ate. Doon ka, sumakay ka pag Kailan kanya tinula? Ikaw, ano problema mo? Ikaw! Problema ko. Oo, Lah, oo, ha? binura niya? Wala na yun, ha? Minura niya. Unjust vexation. Patawan. May bago na tayong batas sa patintero. Naiinis. Kanina pa ako naiinis. Buti na lang malamig ang panahon. Saan nga, sir? Wala pang face mask. Pumasok pa. Lagot. Habi! Tol, dito kayo Babe! lahat. Dito kayo lahat. Inipit nila ako, Dito kayo lahat. babe! Dito lang muna, pag-uusapan natin yung problema. Yung mukha ko. Sabi dyan. Pamupik doon ka sa gilid. May Susunog yung Tumabi mukha ka sa ko. gilid. Doon ka sa gilid Huwag ka mo. Huwag mo akong bastusin ng ganyan. Hindi kita binabastos. Kanina pa. Hindi kita binabastos. So ang paghaharang pala ay nakakabastos na. So bastos lahat ng pulisya at ng guard sa mga MRT, sa mga nag-check ng bag sa SM. Bastos kayo lahat kasi hinaharangan nyo ako. Ano ba? Sumakay ka pag Sumakay ka doon, ha? Tinutulak ako labs eh. Mga bastos. Labs! Hindi nila ako labs, kaya ako hinaharangan. Doon ka na sa gilid. Doon ka na sa gilid. Doon ka na sa gilid. Langit lupa, doon ka sa sidewalk, para di ka nila mataya. Ano ba? Di ka marunong kasi maglaro. Guys, dito nga kayo. Doon kayo sa gilid mo. Ito naman mga kasama niya, mukhang hindi pa sanay makakita ng level 55 Marites. Diba? Doon kayo sa gilid. Paano ginaganyan niyo? Dito nga kayo. Hindi, wala silang pakay kung babae ka o lalaki ka. Oh, 3 points, bigyan mo, fade away. Pagkasiko, fade away. Pag-usapan natin yung problema mo. Alam ko. Hindi ko na iaabot. Doon lang. Sabi dyan. Nasusunod Sige. na yung mukha ko. Kaya Di ba tumingin. pinapastos yun ah? Magpulbo ka kasi. Ano may problema? Oo, may problema kami sa'yo. Nasusunod yung mukha ko. Oh my God!
Susunog yung mukha niya. So, lahat na excuse sa mundo, mailalabas ni Marites. Hindi niya totoo pangalan yun. Yun lang yung una ko naisip na tawag. Ba't sinabi namin? Oo nga, Sinabi iaabot namin? ko to. Sinabi na namin na bawal ang pumasok. Pumasok ka? Oh. Iaabot ko nga to, di ba? Bawal nga ang Bawal pumasok din nga. yun. Wala pa ka pang face mask. Wala ka pang Hindi ka sure, bawal din yun. Sino lang din? Medyo lagpasisamba na tayong ganito, ate. Alam mo ang bawal? Eh, di ba Alam, ganito? Marites. Ha? Tangina. Oh. Ngayon, inaaresto ka namin ha, sa violation, ECQ. Lagot ka, Marites. Kayo. Kasama na ko. Oh, sige. Ito pa yung mga bungangera sa rekto. Ito yung mga nakakainis kaaway kasi walang sense. Ito yung mga siga. Hindi ako natatakot. Sige, pusasan nyo na ako. Hindi ako takot. Wala akong pake kung pinupusasan nyo ako. Hindi ako natatakot. Pakialam nila ako hindi ako natatakot. Hindi. Hindi ka nga namin kan. Sige. Tignan nga natin. Magkaka-corn beef ako dito kaya. Wala na sa denial face na siya. Hindi na niya ma-accept ang katotohanan. Oo, backup mo ako dito, babe. Back up, babe, please. Binibidyo pa ako. Kala nila matatakot ako. Hindi kasi yun yung point na pagbibideo. Documentary yun. Tulad nito, may maniniwala ba na mali ka kung hindi nila binidyoan yung throughout, di ba? Hindi ka nila hinawakan, hinarangan ka lang nila. Kahit kailan hindi ka nila pinagtaasan ng buwas na sinabihan ng mga sinasabi mo sa kanilang mga mura. Natanggal yung lamig sa katawan ko. Sunod. Nagkabati-bati naman pala sila. Boodle fight lang pala sila pagkatapos. In-edit lang nila yung pinipirmahan niya kung ano man yan. Maraming salamat. Sunod. Buti na lang may closure na agad tayo sa mga pangyayari. Teacher, no eating people. Okay, inis na ako. Ano to? From Weed Hipo. Ayoko na. Sawa na ako. Tama na. Sige na. From Gerald. Eat bulaga at 100% eat bulaga. Pucha dyan. 100% scandal din yan. Sunod. From Novus. May TikTok ba sa impyerno? Anong ginagawa nyo? Pwede ka ba sumayaw sa robe? Ewan ko. Hindi ako ang pupunta sa impyerno sila kung mali yun. Sunod, from Papa. Copyrighted ba to? Nako. Tama yan! Sige, kailangan mo na yung Heso Kristo sa buhay mo. Sige, sayaw pa. Maraming salamat, MNG and Zelos. Mga bata talaga ngayon. Nakita mo mga pinaggagawa mo. Maraming salamat, Mona. Hindi ako nainis. Ako ay natuwa. Natuwa rin siya sa para. Sunod from Weebly. Kumakain ako ng hilaw na bayag. Basta gwapo ka po. Siya easy. Wag nyo kasi lahatin. Ano ba? Sa bus may batas. Pag may butas, alam mo na ang batas. From Denver. I'm corny, corny. I'm corny, Oh! corny. Pwede sa akin to ah. I'm corny. I'm corny. Ilang kayo na trigger dito. More tonight, so corny. I'm Hey! corny, more tonight. So makita yung mga nasaktan, yung pinakamasakit. Ay, hindi, may isang na trigger. Hindi, bakit mo siya sinaktan? Walang pwedeng masaktan o mainis ngayon. Siguro matatawag natin itong Albert Nicolas o Asian Cutie Effect na pag maraming beses mo na ginawa isang bagay ng paulit-ulit, hindi mo pinapalitan yung template kasi nga tried and tested din. Kumbaga, lagi nagbaviral kahit anong gawin mo eh. Nawawala na siguro doon yung effort at nagiging corny na siya sa ibang tao. Naiintindihan ko yun. Ervin, puta pre, babaeng naghubad at sumisigaw. Ama po, isang ba itong Pickle Rick reference? Aba, meron ba isang beses hindi naghubad yung babaeng to? K-pop, Ching Chang. Anak, ano mo? Hoy, ba't may naaway ang may mga BTS? Twice. Basta it goes both ways, diba? Para lahat tayo nasasaktan. Gusto ko nasasaktan sa lamig. Gusto ko na may nararamdaman sa lamig ng panahon. Sunod, from Sale.
Hindi. Ako na lang yan, para di masaktan yung mga BTS dyan. Tsaka kung ano pang mga piniidolo nyo yung Koreano. Ako na lang, lalagay ko na lang. Sa akin nyo na lang ibuhos ang galit nyo. Sunod, from Norby. Tapusin mo Pao, please, kahit corny na. Ay, pwede na pala ikaw lumabas. Pwede na lumabas kahit labag sa batas. Ang pagsunod kasi nakadepende kung anong antas ng posisyong tinataglay mo dito sa gobyerno. Pag Hey! ng pulis, pwedeng magarbong sa Oh, kasama. shade! Taong pamipit di makatao. Ay! Hayaan yung dangal, tumambay lang sa kanto. Pero pag ganun kapag malakas kapit sa Pangulo, ay, pwede na pala ikaw lumabas. Pwede ba na, ano na siya lang... Mag-alay, maraming salamat, Nobi Pucha. Hindi lang siya ginayang version ng kay Kim Chiu. Meron ka ng mensaheng ibinibigay. How to be a Pinoy YouTuber from Nasanyel. Hindi! Kaicho sama! Tama na! Kaguya Labis pa panoorin maganda. Sunod! From Jasper. Tinutok ko, pinasok ko, and boy, walang nagtanong. Pwede mo rin sabihin ito sa lahat ng mga galit sa sikat, di ba? Oh, sikat na siya, ano to? Ligyan ko, laitin ko. Diba, laitan lang lahat, wala tayong sinasamba kahit sarili natin. Di ko tinatanong. Sunod! Normal rank game in Seeker. Oh, Dota? Kung sino ka man talaga, Pinoy! Ikaw! Pinoy! Purahin mo yung nanay niya! Para di mahalata na insecure ka sa sarili mo. Okay! Ibigay mo yung pagmamahal sa kanya na hindi binigay na magulang mo sa'yo. Ano na pinag-aaway nila? Bisa ko, hindi ka mahal ng nanay mo, mga mahihirap, kalapaki po, tsa. Woo! Grabe po, tsa, pang ano to, pag grade school na balatan. Oh, gawa mo, ipanalubos na. Oh, mag-ipapos pa nila. Oh, hindi ka na lahat mo ba ganito? Ito, mabigyan kita item. May time ko manalo sa isang laro eh. Kami na magmamahal sa'yo. Alam ko, hindi mo nakuha ang pagmamahal sa magulang. Kami na lang. Mga ulo po. Di ako umiiyak. Sunod. Di ako naiinis. Ako yung natutuwa kahit papaano dahil sanay na ako sa kakanseran at katoksika ng internet. Pero mga lalaki mahilig talaga sa ganun. Tapos tatawagin kang simp dahil kumausap ka ng babae para hindi maipakita na hindi sila sanay makipag-usap sa babae. Sobrang gamit sa salitang simp dahil narinig nila sa mga idol nila. Hindi na nila alam ibig sabihin ng salita at nagiging baduy na. Oh, boy! Nakipag-usap siya sa babae, simp siya eh. Kasi ako, hindi ako marunong makipag-usap sa babae. Wala nagmamahal sa iniinis mo ako ah. Ano ba? Inaaway mo Mobile Legends? Mas maganda Dota tsaka LOL. Gaya-gaya lang Mobile Legends. Kung gusto mo na mas simpleng mga laro, at syempre kung meron ka lang phone, mag-enjoy ka. Ang laki-laki ng mundo. Pwede ka yun nga yung point ito. Kung na-trigger ka rito, well, ayun nga, ikaw yung tipo ng tao na hinahanap ng mga ganitong klaseng post. So, nahuli mo ako sa iyong mingwit. Sunod, Luis. Medyo naiinis na talaga ako. Honestly, wala lang akong trabaho eh. Ano yung papakain sa pamilya ko? Walang MSG. Kapag ang pamilya ko kinante, kahit sino ka pa, lalaban ako ng pataya sa'yo kahit patayin mo pa ako. Huwag kayo iiyak. Nakakasara lang talaga yung mga tao eh. Alam ko wala kayong magawa. Okay, kasi nga, dahil sa lahat nasa bahay. Ang dami nating kote. Maraming salamat sa inyo lahat po. Chance ko, hindi ako makailangan mag-effort, no? Edit lang. Sunod, pagbili ng condom, mura lang. Pagiging batang ina, mag-asas na kakaya. Aba, oo nga naman, napakahirap. Pero mas gusto ko yung mura. I am 17 and pregnant sa aking second baby. Yes, nung pregnant ako sa first baby ko, I was 15 years old. Tumigil ako sa school because my blessing na dumating sa buhay ko. Hindi masama maging batang ina! At least hindi lang palaglag, di ba? Nandiyan mga parents natin para tumulong. Itagulo lahat. Sandali, ikaw yung nanganak ka. Bakit parang nagkaroon ng isa pang anak yung magulang natin? Pero kung ikaw ay isang single parent at natataguin mo na mabuti anak mo, di very good sa'yo, di ba? Pero lagi mo sanang sasabihin na huwag nyo na akong gayahin. Mahirap pa rin ito. Sana sinasabi mo pa rin, parang di ba sa smoking, nagbebenta pa rin naman siya ng sigarilyo. Pero nakalagay doon,
cigarette smoking is dangerous to your health. Kung isa ka sa mga successful dahil sa nangyari sa'yo mabuti, pero hindi lahat magiging tulad mo. Meron mga lalaki mapapabaya, anak nila magiging drug addict, yung anak nila magiging basagulero, anak nila mapapabaya, malnourished, mamamatay. Ito, syempre yung mga taong guminhawa ang buhay, magkakaroon ng say sa mga ganito. Pero hindi na sa mga tumaog. Support local artist, the local art. Bakit? Ano masama? Neneng boomer ang kanyang katawa. Boom! Ano ba yung music mo pa? Yan, di ba buti pa si nanay sinasabi yung totoo. Basta metal, di ba? Parang yung ama namin na remake. Yan, ano ka ba? Demonyo ka ba? Demonyo! Todo tapos sa atin, ano, na nainis ka ba? Nasaktan ka ba? Natawa ka ba? Di ba? Kahit ano pa yan, wala kami yung pakit. Nandito kami para pabilisin ang oras natin ngayon na extend na naman ang quarantine. Woo, saya! So, kung like, share sa mga matitigas ang balat yung friends at huwag niyo kalimutan mag-subscribe. Paulo lang.